Ayun, mga kalapatid. Sige lang, okay lang. Pwede, maganda yun. Sabay na natin. Mga kalapatid. May nagbibenta dito. Magkano yan, boss? 150 boss. Ha? 150. 150? Black check, mga kalapatids. Oh, yun, nakuha na, 150. Maganda, pang breeder, mga kalapatids. Magkano yung iba, boss? Ayun, brown. May 400 ba? May 200. 400 yung brown? Anong singsing yan? LPH po. LPHA? Pwede patingin, boss? Wala pa tingin, boss. Patingin, chicken. 200 yan. Ito yung 400. Yung chicken, no? Chicken. 200. 200? 200 mga kalapatids. May pares yun wala? Daming nagpipresyo kay boss. Kakarating lang nila. Maganda talaga pag kumakarera eh, kasi. Ayun o. Ito yung 200. May bawas ba yun? Wala na. Wala na. LPHA banded. Ang ganda ng mata oh. Pulong-pulong. Sandaan. Ito, chicken. Magkano to? 200. 200 din. Bali lahat to 200 lahat. Okay. 200. Yung ganda yung chicken. Ah, ito. Pwede patingin ito, boss. Tiger. Ganda. Ito. Tiger. Yun. Anong singsing yan? Walang ring. Ah, walang ring. Magkano to pag walang ring? 100. 100. Burga na mga labadigs oh. Cut band. No. Clip lang. Ha? Clip. Clip lang. Malamang na-cut band yan. Tignan mo oh. May pinagdaanan. Ay, ang ganda. Ang ganda ng pakpak niya oh. Oh. Baba. 100 lang mga labadigs. Ito 400. Ito yung pinakamahal, 400 brown. Ano lahi niyan? Imbridge. Ah, imbrick, pula. Imbrick, pula, kaya pala ang mahal mga labadigs. Tapos yung iba lahat 200 na. Okay. Eh boss, thank you ah.